nga mo. Sarap pa, pagbitla rin dyan. Hey! Yung aso na. Amoy kasta na kita utang matay na pa yun. You my God! Stress ball. Ay, sino na ka na? Kunti lang yung ano, nasiraman yung ating laptop. So, minus tayo ng videos tonight. Kaya, ganyan po. So, Karen, dami your channel, Karen. I wasn't able to put up. So, yeah, going to you. What? Kuya, going to you, Kuya. Thank you so much. Ay, naku. Just start playing here. This is replay actually. Lola! This is already replay for me. Just right. Miss Chami, good evening. Ayan mo na, host. Killing spree. Baba Vlogs, this is 61 plus 1. You want me to bad Baba boy? 61 plus 1. Nakakain ako ng isa kanina eh. Yan. Sir Olin, thank you so much, Sir Olin. Fern, going to you, Fern. Goodness God! Asan yung mong kuhan ng ay Milan? Good evening everyone! Mag-love shout out! Notification man ay kung. Mag-love shout out to all of you, 4 million people in the house. Okay, thank you so much, John Cross. Already watching your short videos here. Ernesto Tidong, thank you. Oh, tatabi! You want lipo! You want lipo! You want lipo! This loving boy! With Haram. I need a disconnect from PC Travel. Follow them in your channel now. Ababa Vlogs, John Cross, no video. Hello to mga Inglesero pala bisita naman. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Kaya lumalaban lang din. Hindi naman
Ernest Tutidong going to you po. Yes po, no problem. Gusto na ba na eh? Ano nangyari? Oh my God, oh my God. Nagulat naman ako dito. Oh my God. What happened? Okay, okay, okay. Hanapin natin si Ernest Oh, Tutidong. ginenform ko ito, barang gulo sa akin. Madala! Ay, dala. Wow! Wala si Ernest Tutidong. Madala! Ang ano ko yung tidok yan, no? Ito na ni. Ernest Tutidong going to you. Nabigat masapatan to pan balunan dagita. Agi charge ka mang di. Thank you, my motor. Nya digi na i-charge di. Thank you so much, gracias mi amigo Mario Alberto Castaña. Hi all my new friends, please connect me back. I will be back. Yeah, sabi ni Ines. Mario Alberto Castaña, I want to visit your channel. Madala! Going to your channel, into your canales. Okay, you have one subscriber. You have created a playlist, but this is not yours, right? Mr. Alfredo, please make Sir Mario Alberto, please make your own. Please make your own videos, Sir Alberto. I'm sorry I cannot give you moderator jacket, but I can add you one subscriber tonight. Thank you so much, Alberto Castaño, for coming into my live stream. And also, let's go to Kaiser. Kaiser, in your channel, Kaiser. You have no videos, Kaiser, here. That's one for you. Cannot give you moderator jacket. Lovely samosa. Oh no, I'm not samosa. I am not samosa. I'm sorry, I'm not samosa. I will go to your channel now. Flabahaba. No videos here. Flabahaba. Just giving you now your subscription. No videos. Cannot give you moderator jacket. Flabahaba. Thank you so much. Ay masapa kay gandi ko niya. Praying tayo for DM sa harang pamuna. And of course, Wiing tadi siapa? Ma'am Melda. Ano, brano bigat? Man masapa da nga matandi. Tagalan ka talasin ko. Ginawa ko pagkain. Gusto ko namang kakain ng tao. Sakto na mag-inom. Ay, nako. Ay, nako. Magtumar ka na. Ma'am Melda, thank you so much, Ma'am Melda. Yan, thank you. Just Frank, almost done here, okay? Giselle, Lauren, thank you so much, Giselle. Yan, namaste daw, sabi ni Sheila.
mo kasi kakainin ka niya. Ay, nako. Ako ang gustong kakain. Ako ang kakainin niya. Sir Ernesto. Sumuka ko. Hindi ko pala na-set ito. AF. Naku, nag-loading. Sumala yung aking mga setup. Hindi nag-play ng videos. Naubos yung oras ko. Sir Ernesto, kung kailangan mo ko, kung kailangan mo sa oras na minsan, isa. Ayaw muna tayo si Johnny. Naku, talaga naman eh. Na ano tayo doon. LDM kasi simula lang for arang pa yun kanina. Ay, nako, nag-loading yung ating ano kaya. Ang ending. Ang ending. Oh, nag-loading. Pero wala tayong ano. Let's dance, Johnny. Hindi ko mabasa. Ang dali. Layo kasi ng monitor. Sana all. Hello, Kabsat Melda. Good evening. Ma'am Icon. Ading Oscar. Thank you so much. Just Mega love shoutout po sa inyong lahat. Good evening po. putting up my comments now. It is already ready. Dali lamang po ipag-play ko kayo. Malditan pa sa white. Team Luma. Purple hearts. Thank you so much. Imelda Dumlao, si Mr. Madayag ang mag-play sa'yo. Salamat po sa... Thank you so much. Mega love shoutout to all of you. Much po, Ma'am Kabsat Imelda Dumlao in your channel po, Kabsat. Purple hearts. Thank you so much. Sa Purple hearts. Thank you so po sa solidong malasang. Maglilista nga po ako. Ano po, Sir TV Plus. tayo dito kung kailangan mo ako. Bad. Sana magustuhan niyo ang gustuhan niyo sa mga nakikinig. Salamat. TV Plus. Si Kabsat Melda, si Mr. Alright, si... Maraming salamat po sa 8 million people. Ay, may ano pala si Kabsat. Imelda Dumlao, meron ka pala upcoming. Standby na natin itong 8:15, upcoming premiere, 8:15, Kamsak 2. Habang nag-aabang, Kabsat Melda, play tayo ng videos mo. Ang mic. Imelda Dumlao. Awag mo ba doon? Nag-squat? Awag ka na po yung therapy. Thank you so much everyone. Dito tayo sa sinong hindi mawiwili sa mga natural na kapaligiran. Kabsat Imelda Dumlao, playing. Oh my God, this black, black. Black na. Ay, every... Kami mo pa, nag-start na ng premiere. Yeah, thank you so much. Good evening na pala. Kabsat Imelda, habang inaantay natin yung premiere mo, naka-play ka po. Diba? Yan, playing yan.
Kabsat Imelda, ang second channel ko ang nagpunta. Next si Mr. Titanic. Si Kabsat Jamie. Ay, Oh. si Ading Oscar. Si Mga oras Mr. ko nabigatin. Ha? Oras ko nabigatin. 6:30 nga ka po ka to. Sabi ka mo. Hindi pa lang mo. Ito lang doon ito. What? Ading Oscar in your channel. Oscar Bertinel. Dito tayo sa Coliseum. 22 minutes and 51 Awan ni seconds. Badok, awan si pamilya na kami dyan. Kung mo pa ni Adam, nakitulog bitin na Adam boy. Adam. Thank you so much, everyone. Timmy ko live po! Ayan, naka-play na po kayo, guys. Ni Adam mo ito, tampa lang nga, matindi sa mas natintinupay kasi yung sila. Ang advance na ito mo. Si Timmy po last! Little blow. May pwede ko rin turpo. Mayat ba? Are you still there, Giselle Morin? I cannot find you. Inawanan din ako ni Ma'am Melda at saka ni Ma'am Nati. Pag-ibig naman lagi. Tambak bigay. Mukhang step pare, kamu kung sa pati mo po dyan. Tingnan ko nga itong Instagram ko na yan. Ayan, mas maganda. Ha? Kaya layon na. Kaya mo, ang biwang na rin. Ano? Ang direkto kayo di boss. Yan di boss, ang direkto kayo di boss. Boss area. Live. Gaji Hans. Ay, tibo yun. Nakita ko. Live. Di. Takwan. Down, down. Down, down. Tidak ko may sabon. Down, down, down. Monmon? Hello, Monmon. How are you? Kamusta, Monmon? Kamusta si Aldo mo, Monmon? Kamusta, Monmon? Ayan mo, ayan mo, ayan mo. Ayan, nakikisayawan yung mga ista. Buti bed niya ka. Buti bed na. Buti nakuha mo eh. Hindi tinalulundag yung isda na parang makakatulog. Dapat yung ulo na dapat.
Alam mo na, alam mo. Ano yun? Ito ba sayang natin may isang ako? Kinetic. Okay. Alam mo. Ha? Nakapanidas. Hindi po yun, running. Sos mo. These people not give me multiple. This one. The next one is not go or baby. Down. Okay. Diba? Ito yung nakadapa ka. Ako pala di passport ni Boy, ako pa lang. Ako pa lang ano? Parang di ba pa ni Mama di kandun? Adan, no, Lunes, Martes. May Lunes pa rin, baka ng Lunes. Karanda. Wala ka? Welcome, Ading Oscar. Napanakitayin kasing 5. Napanakitayin kasing 5. We'll watch na Kabsat Imelda another video. Sige ko na ulit po, bakasuhan po kami yun. Huwag, agad alanganin mo, suno mo, ipangay din at pasimpan mo. Ram Chandra, hello Ram. Good evening to you. Ram Chandra, good evening. In your channel, Ram Chandra. Ram Chandra Technical. Going to your channel and I'm going to pick the new latest upload. Alright, you have upcoming video on September 13. Tomorrow, 11 o'clock in the evening, I'm going to like and share. Wow. Ram, we have a upcoming premiere and it is being all set and put on all set notification. Alright, this is the one, Ram Chandra. Thank you so much. Maraming salamat, Kabsat. How are you, Ram, my friend? Yan, boses ni ano yan, ni Ading Oscar. Ram, you have 11 days ago video, 8 minutes and 51 seconds. Playing. Aso po yung aso. Aso na. Nakilin na yun na. Alright, this is the one I'm playing.
Thank you so much, Ram Ram. Ayan, boses ni boses yan ni Ading Oscar, di ba? Para siyang para siyang Bibig ko lang. yung voice over ng TV. Ako yung kalaban ka? Ako yung kalaban ka? Nagbumati ka kanduayo? Lapit na. Ay, 15 minutes pa. Kabsat ni Melda. Bago mag-start ang yung premiere. And another video 3. Hindi kasi masyadong mahahaba ang video ni Kabsat ni Melda. Kaya, ano, Boy, tulong boy, boy. mabilis lang i-play. 3.29 minutes. Pakumbo. Diyo, nala boy. Hindi pa ito, ayan, na-upload na pala. 3.29 minutes Kabsat. This is the host support. Angelita is support. Ram Ram, no need to play back. Naalala ka nga ano. Masakit ka na dati, masakit ka na rin. 7 million people in the house. Thank you so much. Ano kinetic mo? Mega love shout out to all of you. And thank you for visiting my live stream. Alright, thank you so much. Amano Joy. Amano. Amano. Ayaw, balak mo. Balak AK ko. AK 117. Nakabali sa Kiluwa. Ay sa Bigulag. Naka-ride papuntang Coliseum si Oscar. Makatakas ito, magpatayo. Uy, Thank you so much everyone. si Kadagi naka-purifier. Ang bala ko. Kasi po, nalaga po kayo. Ayun na. Kasabulot ko ba? Thank you so much Ram Ram and Ma'am Imelda and Oscar. Thank you so much. Adyo! Nakita ko yung boy. Pakumbo, ayan. Chinese cabbage Adyo! being played. Ram Ram, thank you so much, my friend. Maybe I can put your video on. Can I put your video on? That's your sound, the sound of Ram Ram. Can you hear the sound of Ram Ram, everyone? Yeah, that's the sound of Ram Ram. Abay mo nga bang kasi hindi punta ka? Kurang na. What happens in that is that they keep
Yan, ilang minutes na lang kay Kabsat Imelda. Reko. 5, 10, 12 minutes na lang Kabsat Imelda. Mag-uumpisa na ang iyong live premiere. Reko. The sound of Ram Ram. That's the sound of Ram Ram. Masak gini na. Gini, kamatin na rin. Down. Pag-uwi yung kalaban ni Kay. Di pa mo, di ka ang sa niso, sa barisa. Hindi sa nakaisumigay. Thank you so much, 7 amazing friends who are tuning in with me. May God bless you all. Pakumbo Repulyo, okay na siya. Fully watch na ito. What? Naka-standby lang Kabsat Melda sa video mo na for premiere. Pero habang naka-standby, magpi-play tayo Kabsat. Magpi-play tayo ng mga videos mo. Another video Kabsat, mga mostly 3 minutes ito, road trip to Quirino. With Harang Kabsat, playing with Harang Kabsat Imelda. Ang balak mo. Thank you so much, Ading Oscar Bertinal TV, maraming salamat. And so with Ram Ram, thank you so much Ram Ram. Mami Melda Dumulaw, meron siyang Kabsat, meron siyang ads, thank you. Super live stream. Yeah, I'm putting your video on so I can hear the sound. And so with Oscar. Pero sa Oscar, kukunti lang yung audio niya. Alright. Ayaw, may balak mo eh. Another video, Ram Ram. This is the one, 48 minutes. This is 48 minutes and 55 seconds. Alright. Ay, Risa Mix. Mega love shout out, Risa Mix. Thank you so much. Ma'am Risa Mix. In your channel. Thank you so much. Hala. Miss J ang magpi-play sa'yo. Risa Mix. Si Miss J. Asal. Risa Mix, mega love shout out host. Thank you so much. Thank you so much, Ading Oscar. Risa Mix, in your video. Si Kabsat Risa Mix. Where are you going? Di ka na lang, ha? Maginaw. Yakapin mo po. Risa Mix, the latest video, 1 day ago, picking my baggage at Tallinn Airport. Playing with Harang.
Playing with us, my friend. Risa Mix. Uy! Nice one, boy! Hab. Grabe, nice one, boy. That's the one I'm Binuhat playing. the squad. Check ko na kay Oscar kung okay na yung Coliseum. Malapit na Oscar. 20 minutes na lang. Less than 3 minutes na lang. Okay na. Si Kabsat Imelda Dumulao. Tapos na ang harang Kabsat. Nasa mid na ng videos mo. Road trip, Picorino. Ano na lang kayo dito? Si Mr. Madayag, Kabsat Melda ang nag-play. Ano din mo? Ayan. Balay. Ayan, ganiti kaon. Last game, boy, last game. Welcome, Ading Oscar. Thank you so much. Solid na, solid. Picking my baggage at Tallinn Airport being played. Ram playing your video. Big thanks! You're welcome. Thank you so much. Patang mo. Sino? Welcome po, Ma'am Melba. Ay, kwa! Ay, mga Bisaya. Ay, mga tol. Ano ba ang ginagawa niyo sa mga sabi? Risa Mix, playing lang po tayo. Kabsat Risa Mix. Oy! Hindi mo yung Bisaya. Maraming salamat. Hindi mo yung Bisaya. Okay. Maraming salamat everyone. Sa balit ni Bada Boy. Sa balit ni Matanda. Risa Mix, 7 million people in the house. Thank you so much. Ram Chandra, your 48 minutes is being played. Bisa. Wow, naka 40 minutes na ako, yes. Gusto ko nang matulog. Malapit na. Seconds na lang, Ading Oscar. Fully watch na ito, Kabsat Imelda, another video. Si Kabsat Imelda kasi, more than 3 minutes lang po ang video niya. Wala naman tayo. At din ikamantifod ni Kwa, ni Munmun. Ikamantifod ni Munmun. Pud. Kamtipod ni Munmun. Gutom si Munmun. Another video, Kabsat Imelda Dumlao. Mabuti pa ang panahon. Makikita kung masama. Ayan. With harang, Kabsat. 15 seconds. With harang dito, Kabsat Imelda. Sige pre. Thank you so much. Oh, 32 minutes. Ading Oscar, nandito na tayo sa 32 minutes. September 7. Tamsak 7 pag natapos na. Baka may audio ka dito. Check natin. Ay, hindi. Naka-silent pa. Aray ko! Naka-silent. May apple naman ito. Ayun, so may apple. Oh, ay, tulong! Slide! Aray ko! Ayun, kung manita apple, kabuguan na laing. Isok mo ito ganun.
Ayan, malapit na kay Imelda Dunglao, mga kapatid. Ang premiere ni Kapsat Imelda Dunglao ay malapit na. Atras ka diyan, Nico Boy. Atras ka yan ni na kay Snoopy. Nalayong niya. Ram Ram, 48 minutes is playing. Your 48 minutes. Thank you so much. Patay si Bisaya. Patay yung mga Bisaya. Aray ko. Nanalo. Can you hear your voice? Hi, Adi. Do you have a new upload, Adi? Yeah, Adi has a new video. Alright, Adi. I'm gonna pin it. Pinning your video, Adi, and thank you for the visit. Bata pa ako. Pagputol. Kay Manjirwaran na. Live ko. Live, tulong live. And is Mariati playing? Playing po. Hello, Ate Ann. Good evening to you. I miss you. Uy. Ate Ann, kamusta na po, Ate Ann? Salamat at nakapunta ka sa aking live stream. Ito, Ate Ann, on the way to your channel. Diyan pre. Likod mo pre. Ate Ann, in your channel. Diyan no. Wala Yan, nag-umpisa na po ang premiere ni Imelda Dunglao. Maraming salamat. Ayan, nag-umpisa na po. Complete, agpatan tulatan. Ang duwatan tulatan. Bisaya dito. Ayan, nandito na ako, Kabsat Imelda, ang iyong premiere. Si Mr. Madayan, Kabsat Imelda. Nag-scroll, nadaanan kita. Wow, salamat Ate Ann sa tamsak mo. Nandito tayo sa iyong bahay. Diyan pre, tutok. Wala na. Patay ka na. I miss you, Clyde. Ate Ann, bakit iba ang nandito? Nandali, Ate Ann is searching your channel. Aray mo. Ito, nakita kita. Nakita Ate Ann. Ate Ann has 5.81k subscribers and 964 videos. And your latest video is tortang talong with delata na pork giniling. Alright, 12.06. Ate Ann playing. Thank you so much. Playing with ads tayo dito. Sa tortang talong with giniling na pork. Risa Mix, playing din, Kabsat. Maraming salamat. Live quit. Hindi kita na, tuwing kailan ka ba nagla-live, Ate Ann, tsaka Risa Mix, hindi ko kayo, O sige, Kabsat, Risa Mix, naka-play ka po doon. Off from work na ako. Alright, mag-iingat, Kabsat, Risa Mix. Take care po. Hindi ako nagla-live. Sige, i-play natin yon, yung pinick up kong video mo. Fully watch natin. Live Bisaya na video. Ayan, fully watch na ito kay Kabsat Imelda Dunglao. Game. Duwa talangan. Bubble slide. Noob. N-O-O-B. Tandi ikaw kwarto. Ginardin. Slide. Naka. Ading Oscar, dito ka pa rin sa video. Video war. No, I'm using the charger. Lisa Mix, mega love. Shout out, sis. Naka-ano na po yan, sis. Dito? Naka-ano na siya. Naka-exit na si Kabsat Risa Mix. Awan po.
Ramram still playing, Ramram. Sige, Kabsat. Premiere lang pala. Friday at Saturday na lang. Minsan. Anong oras, Kabsat, Ate Ann? Pag ikay ay nagla-livestream. 26 tamsak, Henny, Adi. No, ito. Ang kajing ngarduarat. Ipawagan. Ma? Ayan. Salamat sa pag-play, Opo, Kabsat. Lahat ng bisita ko pagpupunta dito, yun lang yung ayaw ko pang ibigay ang watch hour. All throughout my live stream, kung nagtatambay sila, pinaplay ko hanggang matapos. Pinaplay ko sila. Ayan, naka 3 minutes ka na, Kabsat Ate Ann, sa tortang talong. Mamaya ko na lang bakasan pag nakakalagitna ka na. Maraming salamat po. Salamat po sa pagtambay. Ding Oscar, naka-play ka ha, Kabsat. Heinz, warning. Hi. She knocked the she is going in my toe. May. Henny, fully watch, my friend. Fully watch. What? Oh, slide. Aldo. Wala. Sakbi ng huyong.
Kung live, ito ka ito. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ayan, tapos na. Duwada! Duwada. Sa Timelda Dumlao, dan na po ang iyong premiere. Another video na po. Isa dito kay Ading Oscar, naka 11 minutes na ka na dito, Ading Oscar. Duwada. Naka 11 minutes ka na po. Ganda. Ramdaman lang mo dito. Rage Vicky ma. Tapos kita duwada rin kita. Ting ting ting. Tortang talong, ayan, nakakalahati na, naka 7 minutes na, Ate Ann, thank you so much. Ano kalaban ta? Ano 17,000. kalaban ta? Paltugman, wala may isa na. Paltug. Pas. Na, may isa lang. Another video, Kabsat, Imelda Dumlao. Ano to? 3 minutes and 21 seconds. Pritong isda at talbos ng kamote. May harang, Kabsat, 30 seconds. Playing with harang. Pansano? Durog ko ng durugan. Dugo! Saibog! Dugo pa? Ha? Toy, Clyde. Wala? Hindi na lagi kita di ko. Trap ko. Yan sabi. Takri ka nice. Nice di joy. Anboy! Look. Monster! Monster di. Lock na to. Ha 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 ha. Monster. Nipil the king. Pritong isda, talbos ng kamote. Wow, masarap ito. Kabsat, Imelda Dumlao. Ay, song. Thank you so much. Naka 15 minutes na, Ading Oscar. Upgrade. Now talo no ilay. Mugot. Wartaman. Natalo no Pagpok lang. Upgrade ko lang, Renetic. He see his wife and he Ay, kalaban. They didn't like me. Hello! Hello. Pangit mo. Idol Kamemo. Idol Faithful. Ito, on the way. Guray na. Tinalamaan mo kinetic ko. Ang ingay ng background ko. 20 minutes. Ay, may new upload ka pala. 20 minutes. Kamemo. Ayan, with harang Kamemo. Ano kinetic? 30 seconds. 1 of 2 na harang Kamemo is 30 seconds. 1 of 2 harang. Idol Faithful. Kinetic Good evening everyone from Idol Faithful. Arbor na ito. Maraming salamat.
Nung parin na. Kabsat playing po yung ano, Kabsat Imelda. Yung pritong isda. Oh, marunong pala kumahol ang aking aso. Yan. boy, 3 minutes na Kabsat. Ay, tras. Mute muna natin na memo kasi meron siyang harang. 15 seconds na. 2 of 2. Pasang. Sagad mo. Hey, marunong. Nalay mga taon ni Kwan. Hala. Mas boy. Boy. Atras ka ba? May kalan, boy. Atras ka ba? May kalan. Saka. Ay. May ka na. Atras. Guray. Italugan. Atras na ba? Ako pa pressure, no? Boy. Sige, 47, let's go. Hala! Pa yun? Ay shit, nakalaban. Player natin. Ay shit, nalaing gago. Kain ko tayo ng mansanas. Mansanas ni Ang Eva. bakal. Wow, sumasayaw na isda naman ito. Ay, aray ko. Fully watch of Kabsat Imelda Dumlaw. Another video, Kabsat. Mga 3-5. Naka 20 minutes na adding Oscar dito sa 32 minutes and 59 seconds na. Si Ate Ann, fully watch na Ate Ann, video 2 ka na. Ate Ann, fully watch na po. Maraming salamat. Ay, aray ko. Aray! Bye-bye. Bud, Ate Ann, video 2 ka po. you have done Bible lesson. I want the Bible lesson. Boy, tulungan ako, boy. Ano ba? Watching with Harang, Kabsat Ate Ann, dito tayo May sa matake ka niya, may matake non-stop ka. Christmas song. 58 na ilang minutes to, 38 minutes. Mama? 2 of 2 harang Ate Ann is 15 seconds. May simugod ko ng kanya, may simugod. Ha? 38 minutes and 56 Ay, atras minutes ka. seconds. Kamang mo to eh. Makadagtagari kayo umat. Oh shit. Ito po Ate Ann.
Ang playing. Ano ba yung sakam? Yung 64. Ibtid mo ito kanya. Ne. Yung kajawain. Maraming salamat everyone. Kumain po tayo ng mansanas ni Eva. Rico! I'm trying to hurt you. Fully watch na Nakagayro! Risa Mix. Nakagayro, boy! Ay, awanin boy na tayo nakasunan. I'm not looking. Playing with ads tayo, Risa Mix. Sa video 2. Rico! Wala si boy! Ay, aso! Blue! Wala ko. Wala ko. 5 million people in the house. Thank you so much. Eugene! Eugene! Eugene, wait a minute! No! Sabi ko yun. Pag-toothbrush. Asin na, dito. Kaya, Ay, sige lang. thank you so much, Kabsat Imeldo Dumblao. Ay, shit. Ultimo ano lang. Rico! Dog na ako. Naka-play, Ate Ann, 38 minutes. Last talaga, last. Maraming salamat, Kabsat Imeldo Dumblao. Idol Faithful. Last boy, last. Ibang angel naman ang magpi-play sa'yo, Kabsat. Dali lamang po. Ibang angel ang magpi-play kay Kabsat. I-support. Imelda Dumblao, para ma-play niya yung ano, yung premiere mo kanina. Para po ma-play niya ang iyong premiere kanina, Kabsat Melda. Open mic, open mic, open mic. Doon, open mic. Ito tayo sa Guryo! kaka-premiere kanina, Kabsat Melda, playing by Another Angel. Gideon to boy. Doon. Yan, playing Doon, the Other open kami. Angel. Awan naman, mami. Nanyang. Patay po. Maraming salamat po, Idol Memo, Ading Oscar, maraming salamat. Naka-play po.
Naka 25 minutes ka na, Oscar. Bakasan na natin ito. At continuous playing lang. Hanggang matapos. Tamsak 7, Oscar. Tamsak 7, Oscar. Dito tayo sa... ah, 32 minutes. Ate Ann, playing with ads. Nasa mid-roll harang, Ate Ann. Grabe. Maraming salamat, everyone. Ipigsara kita. Ang icon is still here. Ipigsara mo yun, ipigsara. Gawid na ko eh, gawid na. Ba. Si Armanan. Kakalap tayo ito. No, no, no. Ayan, matatapos na ang latest. Yung kapi-premiere mo kanina, Kabsat, Timalda Dumlaw, Tamsak 8. Barte. Ayan, pangalawang channel na nag-play, Kabsat Melda. Thank you so much everyone. 7 million people in the house. Maraming salamat. Another ads, Kabsat Melda. Ate Ann still playing. Wow, okay mo nun. May isa. Thank you so much, Idol Faithful. Maraming salamat. Wow, naka 1 hour na pala ako. Maraming salamat mga kapatid. At naka 1 hour na ako. Ang bilis. Ang bilis ng oras. So, binigay sa na amin. tayo! Wala na sa Ate Ann. May isa. Ay! Hindi rin. Ay, shit. Wala na rin sa Oscar. Sino ang nandito? Si Ma'am Icon. Si Kabsat Melda. Kulala na siya, kulala. Okay, try. May naman Maraming salamat, Idol Faithful. Awan ko. Awan paltog ko. Awan paltog ko. Riko.
Kasi kumangkamat. Ay, siya, nagatuda boy. Ay, awan na. Gigi boy, anda na ka, Snoopy. Thank you so much everyone, Kabsat Imelda. Ibang ninja ang nagpi-play sa'yo, Kabsat Imelda, yung sa Pinas lang masaya na kapag ganito ang daan. Yung kaka-premiere kanina, pangalawang ninja lang nag-play. Ay, ibang video na pala to. Ibang ninja ang nag-play ngayon. Ibali nagbakas ako, Kabsat Melda. Ito ka namin, boy. Yan. Ito ka namin. Maraming salamat. Ito yung video. Kasunod. Tamsak 18, Idol Faithful. Tamsak 18. Awanak na bigat, boy. Awanak na bigat. No. Laon yun. Aring Oscar, 29 minutes na. No. Pwede nyo na ibaga. Pwede. Pwede ka lang. Maging mangililan. Madiminilan, boy. Madiminilan. Lo. Libre na ito, libre. Maraming salamat everyone. 7 million people. Thank you so much. John, tahil John. Paldo ni John, paldo. Paldo ni John, paldo. No, susulan na ka John. Ay, Thank you so much, Kabsat. Si support ang naka-play sa'yo.
Fully watch na kabsat. Ika na tayo sa ibang video. Kabsat. Hinalda Dumlaw. Idol Faithful and Idol Ading Oscar naka-play pa rin. Mahaba kasi yung video niya. Ano nga rin? Saka, Dito tayo sa pangatlong video kabsat. Hinalda Dumlaw. Playing with harang tayo dito sa sinong hindi nawiwili sa mga natural na kapaligiran. Wow. mukawatan na ka dun. Mukawatan na. Maraming salamat, Idol Memo. Aray ko! Aray ko po! Fully watch Idol Memo, another video. Ha! Nakala pa lang! Nakala! Fully watch na ang 20 Oh. minutes. Nakita mo yan? Assist, eliminated. Risa Mix, fully watch. Risa Mix. Awan ni Gideon rin, awan ni Gideon rin. Awan ni Gideon rin. Pag-absent. Pag-shot ko naman. Ading Oscar, another video para sa iyo, kabsat. Nagtulog daw. Ading Oscar. Wow, wow. Dito tayo sa typhoon Tama mode. na ito, mag-trip live. 32 minutes typhoon mode. Hoy! Nagitang. Glide, kita po glide. Look, Ading Oscar Bertunel TV, playing po ang iyong 32 minutes typhoon mode. execute. Execute pa yung ay shit. Kita mo. Sabi ni Mami nun. Maraming salamat everyone. O, diba? Ni! Obo. Round around the world. Cloud. Puni buknil. Found the world is not alone. Ay shit. La! Ala! Ala! Ala!
Oh, Heinz, 2%. Heinz, 2%. Wala ka. Natay na ko. Tarimin. Aray ko. Oh, Fully watch Kabsat Imelda Dumlaw. ayun. Another video Kabsat Idol Aray ko, Memo. isang. Another video. Natayod. Dito si Stilo yun. Ano? Guys, lato. Alam mo. Kung nga sinuwat yung video tal, sinuwat yung video tal. Stop. Ito tayo sa 25 minutes Idol Memo. Another disco remix. Maghinang live, maghinang mabuhat. May 2 minutes na harang Idol Memo. May 2 minutes na harang dito sa Pinoy Disco OPM Remix. 25 minutes. May 2 minutes na harang. Mabuhat. Idol Faithful, mute muna natin na para sa 2 minutes na harang mo. Thank you so much po. Medyo relax na po. Kasi everything is limited. What? Oh! Bang! Natay! Natay na chicken! Kaya gagawa ng solusyon yung problema na sinasabi niya. Una-una, wala ko sa office. Pangalawa, Sabi ng roses. Pampitang roses. Pampitang roses. Pampitang roses. Pampitang roses. Nakakso mo na bangkin. Tas laot ti bata. Slide utot ti bata. Smell nan. Man, backhand. Bye-bye. Gitna pa lang. 2 minutes ang harang Idol Faithful. Nakamute muna. Nakamute po muna ha. Baka ano tayo, ma-follow. Another, dito tayo sa Pakumbo, Kabsat Imelda Dumlaw. Playing with ads tayo, Kabsat Imelda Dumlaw. Iba po ang Angel ang nag-play ngayon. Kanina ibang Angel yun. Ay yung second channel ko kanina ngayon, ibang Angel naman. Pang. Alam mo, digital yung iPhone. Hanggang digital yung iPhone. Charge na. Dahil sabi mo, Target na tingnan din kayo. what
mo. Mo. Isaksak ko. Basta rin. Hi, maraming salamat. 6 million people in the house. Thank you so much. Adin Oscar, thank you so much. Naka-play ka po doon sa typhoon mode. Pag napanood ito, pang tamsak 8 ka. Tamsak 8. Ayan, tapos na ang harang, Idol Nemo. Nandito ka na sa main video. Typhoon mode ni Oscar ay naka-play pa rin. Hey! Maraming salamat, Kabsat Melda. Thank you, thank you. Ay, ma. Tayo nang di arak na bigat. Dito. DJ, ko ni Ace. Tamsak 12 Kabsat Inaga Dumlao. Pritong isda. 3 minutes and 21 seconds. Magkamay ito, ito eh. Wow. Ibang mo siguro yung darap ko. Kaya lumabang kaya. Prince mo rin. Yung bully. Another bedroom that you Kaya mong ipagpabulod ang DJ LPSS mo ah. Awan ti paggatang tabi dyan yun. Di titimbaga kanyadang ang dapat ipabulod. That doesn't mean you didn't mind your own business, man. What? Lately, some
darling. See you, darling. I have a new darling here. Kabsat Melda, tapusin ko lang yun, Kabsat Melda, at pupunta ako sa live stream mo, ha. May sinalang kasi ako, Kabsat Melda. Nagmi-withdrawal harang kasi ito. Yung pritong isda. Sayang naman siya. Ayan, fully watch na ito. Natay, dito. Dito, may 1 minute, bro. She died. Tapos na, Kabsat. Tapos na yung harang niya. Post-roll harang yon yung nahuli. Ayan na. Nandito na po ako sa, ano niyo po, unang tusok. Wow. Tapi, ya. Welcome po sa Blue Jacket. Ito ilang, Kabsat, ang tambay ti live mo. My dog, bro. Ayan, maraming salamat, Kabsat Melda. Makikikolab ako, Kabsat. Kasi bukas hindi ko alam kung makakapag-live ako. Sulitin ko ngayon. 3 hours. Hala. Fully watch na si Heavenly Vlog. What?
Wow! Wait! Love you so much. Tangina, Christmas time. Alag music kay mo dita. Okay lang kabsa, Tinelda Dumlaw. Uy, 10 minutes, 10 minutes. Sila ba? Dama si data. Problema nga niya. Thank you, 6 million people.
Gabi ito sa rin mo, nabi natin. Agpolo ka, kitam naman ni Regine Tidnel J. New darling, I have a new darling today. Tubis ice cream mo, ma'am. Nakita ka tubis ice cream mo. Kaya ano tayo di ko ba? Pero Jai, pero awam mo. Naturog ka, hindi pa nagbiyahe yo. Sa panggang nga rin nga, nag-alarm akti alas 4 or alas 5. Dapat agring ka ti 5:30. Agbiyahe kayo, lumarga J-Ban alas 7. Ag-video kan tuman J ha. Okay, short lang. Mga ilaban da. Ay sa bagay, ang kamabali, nag-serve ka, di ba? Malingom. Dapat ada initiative mo J ha. Nag-serve ka. Nya to Braxer, kasi yang ka lang di J, ang kamapan makilanglanag J, ayan da, dagi J players. Nya to Braxer, kasi damag ka. Madi DJ, kasi paliiwan da kagamin. No, da initiative mo. Mga DJ, papaigid ka lang DJ nga, paururay ti baon. Ang kagdamag to braon. Oscar, naka-play ka pa rin na din mo, Oscar. Naka 27 minutes ka na po. Thank you so much, Kabsat. Nay, nagpiksa mo ti music.
naka-mute pala eh. Sabi ko, bakit hindi nila ako naririnig? Akala ko, ako ang problema. Eh, yung pala ako nga, ako ang problema. Thank you, Memo, ah. You saved my night again. Thank you so much. No. Kanina, anong isang gabi, nasusunog ko na pala yung tsa ko. Nandiyan na naman si Idol Memo na nag-save sa akin. Ngayon, ngawa ko ng ngawa, hindi nyo pa rin naririnig. Naka-mute pala. Nandiyan na naman si Memo. Thank you so much, Idol ka Memo. Kain na po tayo, oh. Kain tayo. Ang aking pakbet na may mushroom. Masarap. Kumain na po ba kayo, guys? 9:30 na pala. Baka inaantok ka na, Idol Memo. Okay lang sumisid na. Sumisid na sa sa pagtulog. At may pasok kay bukas. Ako kasi maaga lang ako gigising para magluto. Kasi aalis ang anak ko, may magsaserve sa inter-school taekwondo tournament sa Agoo, La Union. Wala na pala si Tito Jun, umalis na. Kain! Idol Memo, baka inaantok ka na. Okay lang yan, tatapusin ko yung video mo. Tapusin natin yung Hindi pa ako nakabihis. Galing ako to sa office, diretso. Mag-live. Mamaya na lang ako maligo. 9:30, 10, 11. Kain po tayo ng lutong Ilocano. Di ba, Idol ka Memo, mahilig magluto si Mrs. Ito, lutong Ilocano, may bagoong. Lutong Tagalog, yung pakbet nila,
ano, sa amin bagong isda, sa kanila alamang. Righty pa more! Kami mo, kasi kailangan ko ng watch hour. Kasi by October, magpapa-opera na ako. Hindi ako makakapag-live. Paano ako makakapag-ngaw-ngaw nun? Para akong nasesaryan. Di masakit ang tahi ko. Mamimiss kayo. By that time. Eh di healing time ko pa yon, healing period. Pang-apat na CS kami mo, manganganak ako ulit. Pang-apat na cesarean. Hindi nga lang bata ang ilalabas ko, bukol. Alam niyo ba guys, ang alam ko, na-develop ito nung after na ng vaccine, this is na vaccine na. Healthy naman ako nun eh. Nagpapa-annual check-up ako noon. Pero after pandemic, ang daming lumabas na iba't ibang sakit. Kagagawan ng mga insect na yan. Silang nagpakalat ng epidemya. Oo, hindi talaga ako magla-live. Kasi baka, alam mo yun, bumuka yung tahi. Mag-upload ako siguro ng mga maskilong, mga 5 minutes, ganyan. Magla-live siguro ako pero silent lang. I-detach ko muna yung sarili ko sa pag-play-play. Para hindi, pero pagka na-boring ako, makahiga maghapon. Diyos ko Lord, anong gagawin ko? Nakahiga maghapon. Oo nga, kami mo, isa sa umaga. Yun, iba-vlog ko. Ito yun po yung tahi ko. Ilang stitches po ang tahi ko. O kaya utusan ko na lang yung husband ko, mag-live ka nga. Kaso sasabihin nun, delete mo na lang yung YT mo. Pero utusan ko siya silent. Thank you so much, Edgar Sky. Ang alam ko guys, yung talagang vaccine na yan, yung nagdulot sa atin. Dati-rati, bibihira lang ako magkatrangkaso. Ngayon, taon-taon na. Grabe ang effect nun,
Yung mga inchik na yan kasi nagpakalat ng virus. Doon sila yumaman lalo eh. Kasi alam nila may virus. Bago pa kumalat ang virus, nakadevelop na sila ng vaccine. No? Bilis-bilis. Opo, mag-SC. SC na lang po ako. Kasi yun daw, para ka din daw ng anak yun. Di ba pag cesarean, may anesthesia idadaan sa spinal cord. Oo, pray tayo. Di naman siguro ako mamamatay. Kinaya ko ngayon 3 cesarean eh. Biro mo yun? 3 cesarean, puro lalaki. Kala ko yan. Kung hindi ko tatanggalin yun, hindi. Para na, lalaki kasi yun eh. Hindi, laki-laki na yung tiyan ko para akong buntis. Diba? Siyempre, bawal magpuyat nun. Bawal magpuyat. Dahil bababa ang immune system kasi. Hindi ba dito? Madadayat din ang asawa ko. Alam niyo ba yun? Butol! Madadayat siya. Alam mo yung kame mo. Pero mabait yun, yung husband ko. Inaantay ko nga siyang umuwi. Dapat andito na yun nga yung September. Hinold ang boss niya kasi inaantay nila yung schedule ng opening ng bagong project para sila. Siya kasi yung magsisimula noon, nililayout niya yun. Kung saan itatayo yung mga footings ng building, kung saan idadaan yung mga pipes. Hindi magsisimula ang construction nang hindi siya muna. Ini-imagine ko lang ang sarili ko, guys. Babalik na naman ako sa pag sa Ilocano, di ba, Kabsat Melda, nagtanggad ka man yun. Parang bagong pakanak na naman. School Lord, at my age. At my age. Pero alam niyo ba, guys, mas may younger pala sa akin na mas may mga bata pa pala sa akin na naoperahan ng ganun. Yung mga solid mass, yung mga bukol sa matris, sa ovary. Ako naman hindi sa matris, sa labas lang. Ayun. Pero lumalaki siya. Tignan ko nga yung ultrasound. Ito yung ultrasound niya. Nalimutan ko na kung ilang inches yan. Diyos ko Lord, ito pa lang 2 ultrasound na, nakakailang libo na ako dito. Yung isa. Hindi ko naman kayang basahin. Diba, Kabsat Melda, pakasla man nagtanggado. Tungod na anak na ganakon. Kung sa po, ganaka mamulagaya mo yung ngamot to ng mga ubing. Hi! Sami-sami niya! Ha? Sami
Ano ko na na dito? Tata! Tata! Tati, tasti! Yama, mama. 8 by 6 by 6.2 centimeter by 7.48 centimeter. O 8 centimeter na daw. Ilang ba kalaki yun? 8 centimeter. 3/4 na daw yun ang ganyan ko. Oh. Sino yan? Dali lang nga, may ads. May harang, Idol Memo. May midroll harang. May midroll harang, Idol Memo. Kumain kami ni Kakay, fully watch, Tito Jun. Fully watch na tayo. Ayan, may harang. Ang kabila pa lang, naghaharang. Idol Memo, done na siguro yung harang. Check natin. Wala, may harang pa rin ka Memo. 2 minutes to ka Memo. I-mute na lang muna natin, Idol Memo. Four million people in the house, mega love shout out. Ayan, si Kamemo, si Ma'am Icon, si Absat Melda, si Ma'am Icon, tsaka si Tito Jun. Ayan, 4 na lang pala kayo. Maraming salamat po. Ayan, tapos na Idol Memo. Eh bakit iba na tong pinapanood ko kay Kamemo? Ano nangyari doon sa 1 hour niya? Dali nga. Ba't tumalon Kamemo? Oh, sabi ko sa'yo, ibang video yung pinapanood ko na sa'yo. Nagsasalita ako eh. Ayan, binalik ko. Kamemo, naka 30 minutes ka na po sa 1 hour and 15 minutes. Opo, matutulog na lang din ako. Ipi-play ko lang magtatambay lang ako kay Kabsat Imelda and then ipi-play ko si Kamemo.
Yan. Thank you so much everyone. Malapit na, 30 minutes na lang po. 40. 40 minutes na lang ako. Ang live hindi ako. Yung 40 minutes na lang ang live stream ko. Ay, lako Lord. Oo nga, tulog na sisid. Sisid na sa kama. Kasi kayo may pasok pa kayo mga kapatid. Ako kasi wala. Gigising lang po ako ng maaga. Alas 5 para magluto. Gawa ng ang anak ko ay magta-travel sa La Union ng bago mag alas 7. Dahil may taekwondo tournament. Kailangan niya mag-serve doon. Ayan. Thank you so much. Ayun. Kay Kamemo yan. Gusto ko marinig yung boses ni Kamemo. Maligo sa ulan at maglinis ng fish pan. Nagulat si Kamemo dun ah. Nagulat si Kamemo dun sa ano ng bisita niya eh. Hirit ng bisita niya eh. Kailangan daw ng asawa. Pag narinig ang misis nito, outside ako lambo ka dyan.
Sino yung Nining? May Nining pala dun. Sino yung mga naka-playlist ko? Stop. Sus! Dasal ni kontraktor. Ulan ng ulan ano, Idol Memo. 5 million, thank you so much. Idol Memo, baka inaantok ka na, Idol Memo. 10 na. Tatapusin ko yun. Tatapusin ko yung video mo. 30 minutes. 30 minutes pa kasi ako. 30 minutes. Para 3 hours. Naka 40 minutes ka na ka, Memo.
So, 40, 20, 35 minutes pa. 35 minutes pa. Uy. Pa-sweet-sweet na lang na Idol Memo. Support pala yun. Tapos na ba si Ma'am Aiko? Bakit hindi na Ay, tapos na. Hindi na nagsasalita si Ma'am Aiko. Idol Memo, mahaba-haba pa yung video mo. 43 minutes. 1 hour and... Ano yun? Baka mapuyat ka na, Idol Memo. Magagalit na si Mrs. Ilocana. Magagalit si Mrs. Ilocana niyan. Ay, sige ma'am. Ibigay ko na lang kay Alan. Bigay ko po to kay Alan. Ang lahat ng pumupunta kay Idol Kamemo, puro sweet. Sweet Vanish. Ano pa ba yung isa? Sweet Lover Boy. Ay, Sweet Lover. Ano pa? Thank you so much, Ma'am Icon. Ano na lang. 30 minutes na lang po ako. O, 28 minutes. Ganun. Palagpasin ko lang ng 3 hours. 3 hours and 5 or 10 minutes siguro. Parang wala si Alan sa live niya. Ang Maya. Sweet Bunny, Sweet Lover, ano pa? Sweet Faithful, ano pa? Ikaw palang bida niya, Ma'am Icon, sa latest live niya, naririnig ko eh.
Biglangan lumabas. Tweet-tweet. Oh, Memo, mid-roll harang. I-mute muna natin na may mid-roll harang. Ikaw pala ang bida dito, Mama Icon. Tapos bigla siyang sinabing baka lumabas si Maya. Sabi niya, tapos bigla kang lumabas nga from siguro natapos yung klase mo nito, Ma'am. Tumitigilan po nga niya kuya, tuloy-tuloy lang. Katapos niya mahilo, mag-flagbox siya ulit. Kaya lang hindi ganun kadami. Sisiyan mo sa pa rin ako. At least, minutes na si Cindy. Tapos si Cindy, tapos yung pero kung siya ako na nagkaroon ng kapitan sa akin kasi si Alex nasa Maynila pa ako dinala ko sa amin tatanggap ko na yung mga tao sa amin siguro siya tinanin sa bukid kalagataan tawad, bawat kantilan lang magtagulan lang nagkakapas pinila yung rambutan ko nagkakalit siya dati Puntahan mo, Ma'am. Tignan mo kanong reaction niya. Idol Memo, baka inantok ka na dyan. Di bale, malapit na ito. Kaso, nagtatagalan lang Idol Memo kasi mahaba ang harang mo. Ayan, katatapos lang. I-unmute natin. Yan, 46 minutes ka na. Parang every 5 minutes, Idol Memo eh. Lumalabas ang harang mo. Sweet Vanish. Ano pa ba yung nakikita ko dito? Sweet Lover Boy. Ano pa? Sweet Lover. Sweetie Pie. Dapat may Sweetie Pie din. Sana all new darling. New darling ni Kamemo. May new darling ka, Kamemo. New darling. Bakit naman kasi yung J Bubo, ganun ang pangalan niya, Mama Icon? Tagalog ba yun? Bakit kaya nagustuhan niya yun, Mama Icon? Kasi pag tinatawag niyo, naririnig ko. Cute TV pa. Yung darling, hanap ka ni Sisid ako. Hanap ka daw ni Sisid ako. Lagot kayo dyan. May magagalit na naman sa'yo. Faithful. Panindigan mo na lang yung faithful mo. May magagalit sa'yo. Galing yun kay Triple J. Itong si J Bubu, QTV. Bakit naman kasi J Bubu ang pangalan niya? Dapat na lang kaya?
J-Bob na lang. Bakit may BO-BO siya? Tingnan ko nga kung anong channel ito. Hindi ko pa ito napupuntahan eh. J-Bubo. Tagalog pala siya. Kala ko Indian. Bakit? Bubo ang Nung binabanggit ni Mama Icon, gusto ko sana mag-react. Buti na nga lang, kala ko ibang lahi. Buti na nga lang pala, hindi ako nag-react. Kung hindi, magagalit to sa akin. Baka sasabihin, ikaw, bakit gusto mo ang balyena? Bakit gano'n? Baka sasabihin kasi sa akin, bakit ikaw, Jamie Balyena? Oo nga, QTV na lang sana, QTV. Kamsat Melda, nandyan lang din ako. Bubo. Kasi pag hindi mo na binanggit yung J, biyo-biyo na yun. Ano ba ako? Sorry de bubo. Natatawa ako sa'yo eh. Wow! What's this one? Pag nagkamali sa syllables, nangyari na o nga, pag tinanggal mo yung J. Maski baliktarin mo yun, ma'am, yun din naman ang sasabihin mo. Biyo-biyo. Diba? Ni Marites Music. Lobo-lobo. Kasi naman dami-dami kasi pangalan. Pero silent lang kasi ako mga kapatid kasi yung pangalan ko di rin naman mabango. Meron din akong pinuntahan na channel ayaw niyang bagitin yung balyena. Sabi ko, ma'am, tama yung pronunciation mo. Ganun ba yun? Sabi niya, oo. Spanish era yan. Pero mas maganda pa rin yung apelyido ko, Balyena. Yung kaklase ko nung college, Buwaya. Yung isa naman, Vaka. Okay na yan, Balyena. Sexing Balyena nga eh. Sabi pa sa amin nung college, sisitmate nga kayo, mga hayop kayo. Kasi yung isa, buwaya. Yung isa, baka. Yung isa, balyena. Hello, Miss Ann. Good evening. Good evening to you. Yung mga, pasensya na ka, Miss Ann, ano to, mga pambubuli. Binubuli namin yung hindi naman pambubuli, pero totoo naman kasi, ano kaya nagustuhan nila sa mga pangalan? Sis Ann, ito, pupunta ko sa channel mo. Si Miss J ang magpi-play sa'yo. Miss Ann Channel. Maraming salamat, Miss Ann Channel. Mag-end na rin ako, Miss Ann, in 15 minutes.
15 minutes mag-end na rin ako, mga kapatid. Thank you so much. Kinig, ate, busy pa. Oo nga. Thank you so much. Kasi uusapan namin yung mga iba-ibang pangalan. May pumunta kasi doon, Lobo-Lobo. Ako din naman, kikitawa, pero hindi rin naman mabango ang apelido ko ng dalaga. Pero mas love ko na rin yon kaysa buwaya. Buwaya sikat ngayon sa Kongreso. Nakita niyo mga kapatid yung bag ni Amy Marcos, di ba? Crocodile. Banggitin mo pa ang kamay mo. Nag-umpisa ka na ba ng live, Jay Bubo? Kasi, Miss Ana, may Jay Bubo kasi. Pangalan niya. Pero ako naman, hindi rin naman maganda. Balyena. Kaklase ko pa nung college, buwaya. Yung isa, baka. Di ba? Magsisitmate kami mga hayop. Ayun. Miss Ann, ito tayo sa 31 minutes. Makamapalo ako ni Puti. Sorry Kasi, kaya nagustuhan ko ng apelido ko, guys. Dahil, mas may worst pa palang apelido. Mas gusto ko na nga ngayon kaysa dun sa buwaya. Mahe-hate ako niyan. Diba? "33 minutes, Sis Ann." Lord, patawarin. Hindi ko sinasadya pero natatawa lang. Mas okay pa pala binigay mong apelido ko. Ngayon ko lang na-realize, Lord, mas maganda pala apelido ko. Dapat magano ka ng oras mo, correct oras ka talaga mag-live para madaling Ayan, malapit na ako mag-end, mga kaibigan. Mag-end ang live stream. 12 minutes na lang. Sabi ni Jay Bubo dito, sa comment sa'yo, Idol Memo, sabi ni Jay Bubo, nilalangaw live co-host. Hindi mo siguro to nabasa, Idol Memo. Sabi ni, ito, inopen ko yung chat box niya. Sabi niya, ni Jay Bubo, nilalangaw ang live ko. Hindi, akala mo lang nilalangaw. Maraming pumapasok din yan na mumu. dapat kung ano yung oras ng live mo, doon ka lagi para matandaan ng iba ba. Yan, Idol Memo, 54 minutes. Malapit na rin si Memo. Ay, naku Lord, patawarin ako. Pero hindi ko sinasadya mambuli.
Pero totoo naman kasi Lord, reality yun eh. Marami kasabay sa gabi. Kaya di sila Ay, bago pa siya, di niya kita ang mga mumu. Ah, bago pala siya. Sorry J. Bubu. Pero nakikita na rin ako sa pangalan mo. Sana pumasok ka sa live stream ko. Para hindi na ako matatawa. Ayan ang problema ko Kamemo. Kasi yung aksidente ko palang na-hide. Hindi ko na siya makikita sa kahit na anong live ko. In-screenshot niya nga sa akin eh. Bakit hindi mo na ako nakikita eh? Naka-member pa sa akin. Dadalawa na nga lang ang naka-member sa akin eh. Siya yung isa. Hindi ko pa siya makita sa live stream. Yun yung tumawag sa akin during my live stream. Kasi nakikita ko na sila lahat. Siya yung sumunod na nag-comment kay Alan Pumarada eh. Pero hindi ko talaga siya makita. QTV nga tawag ko. Oo, sige. Buti na nga lang sabi niyo sa akin yan. Baka bobo ako ng bobo pagka pumunta sa live stream ko. Hindi ko alam mag-unhide. Memo. Sinesearch ko pa yan. Sabi ko nga sa kanya, mag-comment siya sa one of my short videos para makita ko yung pangalan niya. Ay, paano nga pala naka-hide siya? Alam. Baka may paraan yun. Magsisearch ako, sasabihin ko sa'yo. Problema ko rin yun, isang buwan na. Hindi ko na yun makita sa kahit na anong live stream ko, premiere ko, hindi ko na makita. Pero nakakapasok siya. Parang na lang siya, Casper. Casper sa paningin ko. Hindi ko na siya nakikita. Ayan, may harang ulit siguro to. Sino itong nagharang? Sandali guys, i-mute ko lang. Ayan, nakamute na yung naghaharang na piniplay ko. Sa YT Studio, nandun nakita ang black at hidden. Saan parte doon, Mama Icon? SS mo naman, Mama Icon, saan parte sa YT? Tumawag pa yun sa akin eh, kaya lagi ko yung piniplay kasi nakakahiya. Talagang tagtanong pa siya sa taga Japan yun eh. Nagtanong pa siya sa mga viewers niya. Paano ba, bakit ako hindi niya nakikita? Sabi pa. Sabi mo naman niya, dapat damitan ka. Sabi, bigyan ko daw ng moderator. Nabigyan ko na yun eh. Hindi ko nga makita paano ko siya bibigyan ulit. Ganun pala yun. Kabsat, Imelda, dito pa rin po. Magpaharang ako sa iyo, sandali. Thank you, Mama Icon. Problema ko yun, matagal na. 2 beses na siya nag-screenshot sa akin. Eto sis, dito ako sa live mo kagabi. Hindi mo na ako talaga makita, sabi niya. Hindi ko nga talaga siya makita. Nahiya nga ako eh. Sabi ko, pasensya ka na sisikoy. Abot-abot hanggang Japan din ang pagsusorry ko sa iyo. Pero hindi ko mahanap ang solusyon, tao. Kabsat Imelda Dumlao, naghaharang po. Kamsakan talaga kasi matandaan nila eh. Wala dyan
Hayaan mo na kung hindi bumalik. Babalik yun. Di ba siguro nila nakita yung ano, yung sa, simple yung Malapit na, Idol Memo. 1 hour and 4 minutes na. So, 11 minutes na lang, Memo. Matatapos na kita. Ayan. babalik din sila. Naaliw ako dito sa mga comment ni J Bubu eh. IQTV pala. Hanggang umaga yun, tinutulugan na lang ho. Sure ko sa'yo, di bobo. Balikan kita. Dami ko dinikitan host, yung iba di bumabalik. Sabi naman ni Jenilyn, assure ko sa'yo, J Bubo, balikan kita at mamahalin. Uy. Yung ano ko lang, taka doon sa bibigyan ng mga Maano pala to si QTV? live na Nakakaaliw pala siya. si ano po. Ikita nyo dyan, pumas Oo nga pala, Ma'am Icon, pasa mo sa GC. Nakakaaliw pala si J Bubu eh. J Bubu kasi. Pag pumunta si J Bubu sa akin, ipag-play ko siya agad ng 1 oras. Unang video niya sa akin, 1 oras. Oh, naaliw ako sa mga hirit niya kay Kamemo eh. Binabasa ko. Nag-i-invite siya nang pupunta sa live niya. Sabi pa niya, haharanahin kita pag pumunta ka sa live ko. Uy. Kailan ba to nagla-live, Ma'am Icon? Kabsat Melda. Ano sana ba si Kabsat Melda? Ayan, danarang na si Kabsat Melda. Pag pumunta ka, J Bubo, sa live ko, unang video mo, 1 hour. Ay, Miss Anna to. Windmill City. Ay, dito yata sa baba. Ay, ito pala. Naka 11 minutes na. Miss Ann, 11 minutes dito sa 33 minutes. Di pa ako nakarating sa live niya. Tuwing kailan kaya ito nagla-live? Parang nakakaaliw ito eh. Dapat pagka naka-bedress ako, ito yung panunurin ko. Ay, hindi. Pwede. Kasi baka bumuka ang sugat ko. Yun dahil sa harana niya, si Pierre agad. O, mas ka-akapela, ma'am? Baka kung akapela, wala yata. Kung kailangan mo ako, sasabihin ni J Bubo. Ay, practicing ko na pala yung QTV niya, QTV. QTV lang pala ang pangalan niya. What? Isang libot, isang tuwa. Kay Triple J siya galing. Okay.
Kung pumasok na sa loob ng isang buwan ng hindi, kung pumasok na 100, buong araw, ang ganun. Pero okay, May nagtanong sa kanya, oh, bakit pero kaya lang, J Bubu QTV? yung niya mo lang, yung sabi ko, yung main ko, Ambot mo, J Bubu. nag-keep ako doon sa nagbibigay ngayon kay What the fuck, bro? ako. Ako si, ano pala, Oo nga, mahirap yun. Yung bibigyan ka lang ng ano, ng computer generated. Hindi rin maganda yun dahil, oo, pwede yun pag nag-uumpisa ka dahil kailangan mo ng 1,000 na sub. Pero ano yun eh, robot yun. Hindi ka na matutulo, hindi nagsasalita yun, robot yun. Hindi manunood ng video mo yun. Hello! My happy family. Alright, happy family. hindi ba? Kahit di ka, Ano yung nangyari? Tumigil. Ayan na ulit. hindi ba? Kahit di ka mag-upload ako. Live lang, Dito sa open panel, memo, di ba sa baba? upload ang marami. May open panel, sabi niya, buksan mo lang yun. Pwede naman, Live chat replay, sabi niya. See what others said about this video while it was live. Ito na. May open panel siya dyan. I-open mo yan. mag-apply ka na rin na magaling. Mas mabuti mapunti na lang yung video kaysa lahat. Yung mga hingin ko. Kunti lang yung video na hindi lulot. Yung live mo lang at saka yung video. Yung video sa kunti lang. Ah, yung hidden. Ah, mamaya ma'am, puntahan ko. Kasi nahihiya ako dun talaga. Taga Japan. Tinawagan ako during my live. Good morning. Ito talaga legit na nagbibigay. Siyempre naman, nagpa-member ng isang buwan. Expired na yata yung membership niya. Tapos hindi ko siya nakikita. Mahal kita, Master Rapid. Ayun. Maghaharang ulit. Ayan, Memo, may harang ulit. Wait lang, mute natin. Idol Memo, may harang ulit. Dito nagpapatagal sa harang-harang. Mute ko lang. Maraming, kaya pala kasi may 344 views ito, Idol Memo, kaya pala harang ng harang. Dala-dalawa pa naman. Ito, Idol Memo, 2 minutes and 8 seconds. 2 minutes and 8 seconds itong 2 of 2. Siyempre, hindi naman natin pwedeng, hindi naman natin pwedeng i-skip kasi sayang. 2 minutes yun.
Sa Premiere ko siya na-hide. Pwede ba yun? Buksan ang chat box sa Premiere. Oo, ito nga yun, oh. Ay, sa Premiere. Pwede. Pwede buksan. Baka ako din, baka accidental din na na-hide ko yun. Kakahiya. Ang bait pa naman niya yun. Hindi ko pala na-play ngayong araw na ito. Sis Aida. Magandang gabi, Sisi. Sis Kadayag sa iyo, sis. Idol Memo, nakaharang ka pa rin, 2 minutes yun. Baka sa open panel din, Idol Memo, di ba sa baba makikita mo sa description. Ay, cellphone pa lang gamit mo, Pag sa laptop, ganun dun sa baba niya. May open panel, try mo, Mavi TV, isulat natin. Ay, kung na-hide mo yun, ano yun? Hindi ko yun makikita. I-try ko nga, tingnan. Mag-open ako ng another ninja. Sandali na mo. Kamemo ka. Mavi TV. Kanina lang ba ito yun? Nandito na ako, Memo. Pwede, ito yung live chat replay, pwede mong i-open mo. Ayan, nag-open siya, chat replay niya. Ayan, 3 hours na pala ako mahigit. Ayan, malapit na, Memo, 2 minutes na lang, matatapos na kita. Sandali, nag-open pa yung panel mo. Ba't walang pumunta nung 1 minute? Ang tagal naman nang pumunta. Naka 1 minute na.
Sige po, try ko i-unhide. Wala pa lumalabas eh. Naka 2 minutes na. Ang bilis agad ng views mo, Kamemo. 3 hours ago lang to, may 52 views na. Pati ang may-ari na late. O nga, sabi ko, nagulat ako eh. Sabi ko 3 hours and 5 minutes lang sa... Ba't walang lumalabas pa sa panel? Matantagal naman. Sana nakasako. Pero dapat may lumalabas na siyang messages eh. Naka 3 minutes na, wala pa. Kapsat Melda, problema namin yung palabasin ang Kapsat Melda, problema namin yung ano, naka off volume pala si Kapsat Melda. At wala namang lumalabas. Inaid mo yata lahat ay Memo. At walang lumalabas nga dito sa premiere mo. Usually naman meron nito eh. Tingnan mo. Opo, thank you so much, Ann. Tignan mo, walang lumalabas eh. Sis Ann, dito ka po sa ano. Ano pa, Sis Ann? 25 minutes pang nakalipas para sa 33. Ito Memo, walang lumalabas eh. Naka ano na to. Naka 4 minutes na. Ayan o. 4 minutes and 29. Pero wala pa rin lumalabas. Bakit kaya? Ayan yung sinasabi ko Memo na open mo. Diba sabi niya, live chat replay. See what others said about this video while it was live. I-open mo tong panel. Ito, oh. Open mo yan. Pero dapat meron na ito, eh. Wala. Tignan mo si Jay Bubod sa kabila. O, yan, oh. Doon ka sa, sa live mo to, eh. Ay, natapos mo na pala kami mo. Natapos na pala. Pero example ito kay Sheena. Natapos na pala yung mo, 1 hour. Pumunta naman kay Sheena na. Ito, i-open mo lang yan. Open panel. Gusto mo mag-milk tea? Perfume ko? Ayan. May harang ulit ka, Memo. Thank you, Sisi Jing. Thank you naman. Naku ka, Memo. 4 minutes naman ang harang mo. Ay, magtatagal na ako nito. Tapusin ko na lang yan. Lahat yan. Memo, off ko na lang yung live ko at tatapusin ko yun kasi nagharang naman 4 minutes and 36. Live stream. Ayan 4 minutes and 36. Maganda nung pinapasa mo sa ano ko eh. Wala pang panel. Oh, di ba? 3 hours and 20 minutes na ako. Wala na.
Pipikit na yung mata ko, maliligo pa ako dito. Sige na ka, Memo, mamaya, check ko na lang, ha. Basta naisulat ko naman Mavi TV. Kasi wala nagtatagal tayo, tignan mo. Kung aantayin ko to hanggang makita mo, wala na. 4 minutes, 1 minute pa lang yan. 4 minutes and 36 seconds. Memo, mamaya na lang. I-check ko, ha. At magpapainit pa ako ng panligo ko. Sis Ann, nandito pa tayo, Sis Ann. Ito sa'yo, si Miss J. Ayan, ano pa? 27 minutes pa lang kabsat, Sis Ann. Dadagdagan ko yan pag natapos. Alright, everyone. Thank you so much. God bless you all. At sana magkita-kita tayo bukas ulit. At pagpalain pa tayo ng Panginoon. Bigyan tayo ng maraming blessings para makatulong pa tayo sa ibang tao na nangangailangan. Amen. Alright. Good night everyone and God bless us all. Bye. Bye Ma'am Icon, you darling of Sisi Daku. Thank you so much. Faithful ako. Tatapusin ko yon 4 minutes mo. Tsaka buong video na lang. Dahil sayang naman. Alright.